Nag-love shout out sa'yo dyan, ma'am. Maraming salamat sa pagpasok. At saka sa parang harang mo, maraming salamat, ma'am. Christine Macarayo. Kamusta ang umaga natin, ma'am? Ang gabi. Salamat, ha? Rick, Ha? kunin mo to, Rick. Sa Bas ba? Indot do sa labas. pandar ka? Hindi nga. Kumaw sa model ngayon. Oh, sorry. Pandar rin daw? Wala man dito dyan. Kunti lang ha? Kunti andal lang ha? Mga 5 minutes lang. Asa mo daw? Dog. Ito ba yung report daw? Mika love shout out sa aking mga kapatid yan nandito sa aking maraming salamat Ma'am Babli Marja. Ma'am, maraming salamat Ma'am Babli Idol sa pagpasok sa LS ko. Maraming salamat. Kahit walang kwenta dito ako ma'am. Balik na ko work sir. Maraming salamat Ma'am Christina. Sige ma'am, daran ako dyan ma'am. Maraming salamat sa pagpasok niyo po. Kahit busy kayo ay nakapasok pa rin po kayo. Maraming salamat ha. Basta tutok lang ni. Sige sige ma'am, maraming salamat po ma'am ha. Daghang og salamat Ma'am Christine Macarayo. Oh, dito na. Malamig ang panahon, mga kaibigan. Maraming salamat sa 7 tamsak at sa 4 na people na nanonood dyan sa aking LS. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Hindi niyo ako at sinamahan niyo ako sa aking live stream kahit walang kwenta. Maraming salamat yan sa mga pabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat ha. Sorry, playing lang nasa harang, back to work na po. Good luck to your LS, always spread love, not hate. Christian talaga oh. Spread love, not hate. Ano nangyari sa iyo ang binalik mo yung mga membership? Ma'am Christian. Good morning, sabi ni buddy. Maraming salamat sa 4 million people na nakatutok
sa aking LAs ngayon. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Malamig ang panahon. Malamig ang panahon. Minutes. Grabe nga harang dalak niya. Ay, maraming salamat kay Ma'am Yam Ernico sa pagpasok, ma'am. Maraming salamat. Maraming salamat sa paharang-harang dyan. Ay, Ma'am Whispering Channel, maraming salamat sa pagpasok. Maraming salamat sa team. Boom. Team Pasabog. Team Pasabog. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo sa pagpasok ha. Team Pasabog, maraming salamat. Ay, lamig ang panahon. Bakit ako walang harang? Ay, ano lang yan? Baka ano lang yan, ma'am? Natsambahan lang. Kantob. Ano ba, de? Kantob ba? Sige lang ba, de? Hi, si Swing, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat sa inyo, aking mga kaibigan. Ah, Malamig na umaga sa inyo sa Middle East. Malamig dito ngayon. Hello, si Siam, sabi ni Miss Swing Channel. Depressed kasi Swing para maharang ka, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat sa inyo, aking mga kaibigan, sa pagpasok niyo sa aking LA
Isang oras lang. Okay, wait, pasok ako ulit. Isang oras lang ako mga kaibigan, naka 10 minutes na ako. Okay, wait, pasok ako ulit. Maraming salamat ha, ma'am. Sino? Sa pagparang-harang nyo dyan, maraming salamat. Hindi tayo nung sumunod na kawan, nagpapabayag pesa lang pang po. Anim, sige lang ta. Yaman. Isa lang premier. Ayun pati. Iisa lang naman ang ano. Bakit ni Mayora? Ang ano, tawag dito, ang STC lang naman. Buddy, kain ka ng kain, buddy ha. Yeah. Ayun, harang na. Ayun, maraming salamat, Ma'am Wing Channel. Maraming salamat ha sa parang-harang niya mga kaibigan. Very appreciated ka na. Sabi ko sa iyo, maharang ka dyan. Isang oras na harang, Ma'am Wing. Isang oras na harang. Kaya sir, tamsakan ninyo premier ko. Oh, sige, sige ma'am, tatamsakan natin yan. Tamsakan natin yan ma'am. Huwag kang mag-alala. Maraming salamat sa inyo aking mga kaibigan, sa inyo aking mga kaibigan ha. Namaya po may premier po si Ma'am Yam Eronico, 2:30 PM sa hapon. Middle East time, mga kaibigan. Tamsakan natin siya, mga kaibigan ha. Tapos ano na naman natin? Pasabugin na naman natin. Team pasabog. Mga team pasabog. Pasabugin natin ang ilis ni Ma'am Yam Eronico. Ay ano? Premier ni Ma'am Yam Eronico, 2:30. 2:30 PM sa 2:30 PM. Middle East time. Pag sa Pilipinas, 7:30. Pinas time. Offer me man maka-LS. Alam mo, walang pang upload ma'am eh. Pang premiere kaya mag-LS. LS muna. Sayang din, mas malaki pa yung LS eh. Malay mo. Malaking point. Hindi ako maka ano ng $1 eh. 1 point lang, point 0.70 ganyan, 0.80. Isang oras lang naman ma'am Yam. Wala kasing magawa pa kaya wala pang work eh. Kaya samantalahin natin ang panahon habang malakas pa yung internet natin. Kasi pag sa Pinas na tayo, medyo mahina ang internet doon eh. Maraming salamat sa sa walang sawang pagsuporta sa akin. Sana all madami tayong mag-LS. Isang oras nga lang eh. Kung gusto ko, marami sana eh. Kahit 5 oras pwede. Kaso tinatamad ako mag-LS eh. Kaya isang oras lang. Saka tama na yung isang oras. Pangit naman pag marami. Pag 5 oras, pangit naman. Okay na yan, ganyan kapag naipon, malaki na din. Oo nga, ma'am eh. $8 pa lang eh. Ay, $8 pa lang eh. Malay mo. $8 pa lang naipon eh.
Malay mo may magpalipad ng $500. O, di ba? Tiba, tiba. Hindi naman natin inasahan to na ganun kikita tayo ng malaki. Maraming salamat sa inyo kay Ma'am Wing at saka kay Ma'am Yam sa time nyo. Ano pa si Christine. Malaki naman kay Ma'am Christine may pundo na si Ma'am Christine Di ba may pundo na siya? Magkano kaya pundo niya sa sa AdSense niya? Ako wala pa akong pundo. Maraming salamat Ma'am Wing. Kape tayo. Maraming salamat Ma'am Wing sa pakape-kape diyan. Malamig nga, sarap nga mag-inom ng kape dito Mamaya mag-ano ko kape. Ilan revenue mo, sir, kuya? $8 pa lang, ma'am. Wala pa nga. $8 pa lang. Mag-isang buwan ako sa 5 ng 5. Yan lang. $8 lang. Malayo pa sa katotohanan. Isang buwan ako, di may $10 ako. Okay na yun. $10, magkano yun? Times mo sa, palagay mo 50 na. 500. Hindi na rin masama yun, 500 ka sa isang buwan Hindi man kasi tayo sikat kasi. Ayun! Maraming salamat. Ayan, si Ma'am Wing. Maraming salamat Ma'am Wing. Sa palipad mo dyan. Eat Hong Kong dollar. Maraming salamat Kay Ma'am Wing, maraming salamat. Alam kasi nagkakamani mo lang, tuwing 11 lang nagpapasok sa AdSense sa pera. Ayun, maraming salamat kay Ma'am Wing Ma'am Wing, iba ka talaga Ma'am Wing. Maraming salamat Ma'am Wing. May na ako? $8 sa Hong Kong dollar. Maraming salamat. Maraming salamat Ma'am Wing Nagpakulay na si Ma'am Wing. Maraming salamat. Nadagdagan ang aking $8. Nadagdagan ng 8 Hong Kong dollar. Magkano yun? Hindi ko alam to. Maraming salamat talaga Ma'am Wing. Ay, $1 na si Ma'am Wing. Kulay-kulay. Tara. Katawa manood ng may $1 Basta ako magkape, nakapalipad ako. Sige ma'am, no problem ma'am. Kahit wala namang palipad ma'am, no problem pa rin Basta tayo, masaya lang tayo sa ginagawa natin ba. Sabi ni Ma'am J. Macarayo, spread love, not hate. Ayun, nagdaro na si Ma'am J. Ano to, Boss Mayor? Ano to mo? Ha? Ako din mamaya, sis. Wing, paliparan mo ng $100.
Oo nga po, spread love not hate, sabi. 100, 100 ka dollar, magkano sa pesos yun? Kailan ka mag-ilis si Swing? Mag-renew na ako sa'yo. Ayan, mag-renew si Ma'am, kay ano, kay Ma'am, si Ma'am Wing. Si Ma'am niya mag-renew. Sa akin, Ma'am Yam, renew ka na kaagad. Advance renew ba? Advance renew. Kulang na sa $100 ang pondo. Si Siam. Bitya Channel. Ayun, maraming salamat sa pagpasok ni Ma'am Bitya Channel. Ma'am Bitya Channel. Posta na yan. Hindi ka maintindihan yan, Ma'am. Bitya Channel, yung ano mo? Yung Mrs. Bonggierno Pratilio. Hindi ka maintindihan, Ma'am Bitya Channel. Basta alam ko lang, may shout out sa'yo dyan, Ma'am. Ito, baba, may jacket ka na po, Ma'am Bitya Channel, Ma'am. Ano ka ng bahay mo dyan, magbaba ka para mga kaibigan ka ng atin, mga kaibigan nandito pa. Kasi Ma'am Bitya Channel po, na kaibigan ko na po to. Kay, sino ba tong LS Kalimutan ko ito, kung ganun itong LS na. Gracie May. Hindi ko maintindihan talaga yan, Ma'am. Hindi ka lang shout out po sa lahat, sabi ni Ma'am Bitya Channel. Ayan, Ma'am, may bahay ka na. May bahay, may. Ayan po, mga kapatid. Patamsak sa kay Ma'am Wing na na premier ba ito, Ma'am Wing? Ma'am Bitya Channel, magbaba ka po ng mo, bahay mo. Kins TV. Maraming salamat kay Kins TV pagpasok mo. Sa gusto pong paudikit dyan, magbaba lang po kayo ng bahay nyo, mga kaibigan. Para sige, Ma'am, mamaya ko ang tamsakan to, Ma'am Wing, para ayos. Tamsak Dan, maraming salamat sa pagpasok, Kins TV. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo po, para madikitan po kayo ng ating mga kaibigan nandito. Salamat si Siam para pilagas. Kay Ma'am Bitya Channel, Ma'am, baba ka po ng mo, bahay mo para malablab ka ng ating mga kaibigan. Saan po na ito nadikitan si Ma'am Bitya Channel, Hindi ko maano kung saan kami nagkita nito. Maalala. Maraming salamat po sa pagpasok sa ilis ko, mga kaibigan ko. Maraming salamat. 50 pesos. 50 pesos. Patamsak naman po sa premier. Salamat na madami. Ayan po, kay Kins TV. Tamsakan po natin, mga kaibigan, yung premier niya, mga kaibigan. Ilapag nyo lang po yung mga premier nyo dito para matamsakan ang ating mga kaibigan para mag-anuhan tayo ba? Magsuportahan lang tayo, mga kaibigan. Ito po kay Kins TV, tamsakan po kita. Kailangan. Magtamsakan lang po kayo, mga kaibigan, magsuportahan lang po tayo kasi tayo lang naman, hindi naman tayo sikat na katulad ng mga artista dyan. Kailangan natin ng isa't isa. Magtulungan po tayo para sabay-sabay po tayong magtagumpay sa ating mga hinahangad. Kins TV. Ayan po, Kins TV, natamsakan ko lang yung mo.
Kins TV. Ayan po mga kaibigan, magtamsakan lang po sa sa premiere para para magsuportahan lang po tayo bawat isa sa atin. Kaya hindi naman tayo sikat na katulad nila. Kaya tayo na lang din. Maraming salamat sa pagpasok niyo aking mga kaibigan ha. Kay Ma'am Bitya Channel, ma'am, maraming salamat ha. Kay Ken's TV, maraming salamat sir sa pagpasok. Makipagkaibigan lang po tayo dito. Ayan po, done na po. Ken's TV, sa'yo si Ma'am Yam Ironico at saka si Ma'am Wing. Ayan si Ma'am Bitya Channel, done na sa premiere ni Ma'am Wing. Ayan po. Ikaw Ma'am Bitya Channel, magbaba ka rin po ng premiere mo dyan ma'am. Para matamsakan din po nila o bahay. Para madikitan ka po nila ng ating mga kaibigan. Miss Wing Channel, Dan Tamsak Supreme, dikit kalimbang na din po. Ayan, kay Ken's TV. Ayan, maganda to. Maganda yung nagbabalikan tayo ba? Nagkikipagkaibigan. Ayan po, yung premiere po ni Ma'am Yam Ironico po, mga kaibigan, po natin, tamsakan po natin. May premiere din po yan mamaya po yan, 2:30 Middle East, 7:30 PM Pinas time. Miss Wing Harang. Maraming salamat sa parang harang Ma'am Wing ha. Very appreciated yan. Welcome Sir Ken's TV, sabi ni Ma'am Yam Ironico. Ayan po, kay Ma'am Bitya Channel po na premiere. Dikitan po natin siya mga kaibigan. Bitya Channel. Tamsakan kita dito ma'am sa isa kong Mamaya yung sa amin mamaya, tamsa ko lang muna itong isa ko. To 30 PM din to kay Ma'am sabay kayo ni Ma'am Yam yata. Bitya Channel. Ayan po ba, natamsakan po kita sa isa kong legit account ko nito. Ricky Marquez. Namaya po, itamsak ko yung main ko sa iyo, Ma'am Bitya Channel. Maraming salamat sa pagpasok nyo. Bitya Channel dan sa primo kalimbang all na din, sabi ni Ma'am Yam Ironico. Maraming salamat Bitya Channel dan Paul Pak at Yam Ironico po yan, Ironico. Magkasabay yata kayo ng premiere Ni Ma'am Yam, 2:30 PM din yan Miss Wing Channel, OTW Bitya, sabi ni Ma'am Wing Ironico. Ayan po, si Ma'am Wing Ironico. Ma'am Wing Miss Wing Channel pala. Nag-ano na ako sa aking mga kaibigan apelyido at saka pangalan, sinama. Sabay pala kami. Oo nga, sabay nga 2:30 PM Sorry, I'm late. Ayan, ang kaibigan kong isa, si Ma'am Jean Pianyaranda.
Ma'am Jinli, mag-ano ka Ma'am Jinli, oh. Si Ma'am Bitya Channel, baka hindi mo pakadikit. Saka si Sir, ano ba yun? Ah, si Sir Ken's TV. Baka hindi mo pakadikit yan, Ma'am Jinli. Ma'am Jinli Makarayo. Loko na si host, pinagsasama yung mga apelido sa pangalan. Sorry host, busy kayo ko. Sige ma'am. Maraming salamat po sa pagpasok mo mama, Jenly. Kahit busy po kayo, nakapasok po kayo sa LS ko. Maraming salamat talaga. Miguel Labs, shout out sis Jenly, sabi ni Ma'am Yam Ironico. Jenly Magarayo. Jenly Magarayo. Dantoso Kalimbang All Bitya. Ayan, Ma'am Bitya. Sabi ni Ma'am Miss Wing Channel. Miguel Love shout out sis Jinli. Sabi ni Miss Wing Channel. Sis Yam na Jinli Makarayo na noon. Kuaniha. Maraming salamat sa inyo talaga. Nakakatawa tong umaga na ito. Hi sis Wing, sabi ni Ma'am Jinli Makarayo. Thank you Miss Wing Channel, sabi ni Ma'am Bitya Channel. Ayan, ayos to. Maraming salamat sa inyo talaga mga kaibigan sa pagpasok sa ilis ko. Mamaya nagtatamsakan na Ma'am Bitya yung sa main account ko. Kasi ko. Mamaya. Ayan po, kay Ma'am Jinli Abiharon. Welcome po sis Bitya. Sa hindi pa po nakadikit dyan kay Ma'am Jinli Abiharon po. Ayan po yung bahay niya. Ma'am Bitya, baka hindi mo pakadikit pa si Ma'am Jinli Abiharon. Pwede mo pong dikitan. Si-share ko yung sabi kayo na Wing Ironico. Ano na kasi ako eh. Ano na ko sa mga pangalan sa apelido niya eh. Memorado na yung apelido niyo at saka pangalan eh. Pinagsama-sama na lang. Elmer's Glue na siya, Jinli Super Dikit. Ayan. Jinli Abiharon, dikit sa may gusto. Unahan nyo na. Guys, babalikan ko kayo pag di na busy. Ayan. Baka gusto niyo pong dikitan si Ma'am Jinli Abiharon dyan. Sir Ken's TV at saka kay Ma'am Bitya. Legit na legit ng kaibigan po yan. Supportive. Kahit may trabaho po yan. Iniiwan mo yung trabaho basta makasupport lang. Yan po si Ma'am Jinli Makarayo. Abiharon. Guys, pasok ka rin please. Premier ko, ayan po, kay Ma'am Weng. Ken's TV, Bitya Channel, dan na sa premier mo, dikit kalimbang na din sa bahay mo, sabi ni Sir Ken's TV. Maraming salamat sa pagpasok niyo mga kaibigan. Still playing pa ako kay Nolimar. Oy, salamat, maraming salamat Ma'am Weng sa pag-play mo sa ating kaibigan. Miss Weng Channel sa isang city ko, ayan. Tusok, ayan, maraming salamat sa patusok-tusok mo Ma'am Emily The Virgin Vlog. Ayan po, virgin pa po yan si Ma'am Emily The Virgin Vlog. Sa may gusto po dyan na dumikit kay Ma'am Emily The Virgin Vlog po, dikitan po natin siya mga kaibigan. Bitya Channel Dan Pulpak Jinli Abiharon. Ayan, Ma'am Jinli, na pulpak ka na ni Ma'am Bitya Channel. Sisya, mamaya na ako tamsak 1 PM para di malagas. Okay. Emily The Virgin Vlog, naka-side pa. Maraming salamat Ma'am Emily The Virgin Vlog sa pagpasok. Jinli Abiharon Dan, po sa bahay mo, dikit kalimbang, sabi ni Ken's TV. Ayan Ma'am Jinli, nadikitan ka po ng ating kaibigan dito.
Ikaw na bahala pong bumalik ha. Oh, okay, copy si Stanley. Ayan. Watch muna bago dikit guys para iwas lagas. Ayan po, sabi ni Ma'am Jindy. Makalayo. Maraming salamat talaga sa aking mga kaibigan na very supportive ha. Team Pasaway, Team Sisid, Team Pasabog, Team Solid. Maraming salamat. Kahit busy po kayo, nandito po kayo nakasupport sa bahay ko. Maraming salamat talaga sa inyo. Magtulungan lang po tayo mga kaibigan para makipagkaibigan po tayo. Para naman po pag tayo may LS, mayroon po tayong kaibigan na hindi natin inasahan na pupunta ba. Kens TV, salamat. Maya kita balikan. Ayan. Mamaya lang po magbalikan para yung hindi mahalata ni Lolo ba. Painitin muna. Mag-iwan ng bakas sa mga dumikit para mabalikan ko. Kung hindi kayo mag-iwan ng bakas, ay nako, thank you, Jude. Sir, joke lang. Yan, si Ma'am Jinle talaga, papatawa. Ito maganda mga kaibigan eh. Masiyahin lagi. Puro joke-joke. Ganun-ganun lang, na ako. 40 minutes na ako, 20 minutos na lang. Yan, may kinig lang host ha, may inayos lang saglit. Sige, ma'am, no problem. No problem po sa aking mga kaibigan. Sa may trabaho po, magtrabaho lang po kayo. Ayan po si Chong Kuloy TV. Kapatid po ito ni Bohola, no? Dikitan ko to kagabi. Maraming salamat sa pagpasok mo, Chong Kuloy, ha? Ayan po, Chong Kuloy, magbaba ka ng bahay mo dyan, Chong Kuloy, para madikitan ka natin mga kasama, oh. Yes, ma'am, regular na ito. 90. Ayan po sa ating mga kaibigan, may bago po tayo dyan, no? Si Chong Kuloy TV. Ayan, dikitan ko to kagabi. Ewan ko kung nagdikit sa akin to. Ayan, magbaba ka ng bahay mo, Chong Kuloy. Ang ganda ng pangalan mo eh, nakakatawa. Chong Kuloy. Hindi mo makalimutan eh. Lahat nilagas ni Lolo now kahit tamsak at bios. Bakit ganun? Dapat talaga painitin muna eh. Kahit bukas balikan basta may tamang bakas lang, okay na sana yun eh. Ganun talaga si Lolo Mambitya. May lagas yung mga tamsak. Sabi na ako, wala ka ilis kay Ayha ko na nag-check muna ako kung may nakasit na ilis mo. Nag-sit ako kaninang umaga lang, Ma'am Jindy. Chong Kuloy, magbaba ka ng bahay mo, Chong Kuloy. Marami tayong mga kaibigan dito, Chong Kuloy. Ganun talaga siya, yung mga dapat magtamsak talaga yung sa LS, yung yung malapit na mag-LS, mag-premier ba, yung malapit mag-premier para hindi na malagas. Yan, nakapasok na din ang kapitbahay ko. Ayan po si Chong Kuloy po. BG lang sir kuya, sabi ni Ma'am Miss Wing Channel. Maraming salamat, Ma'am Wing ha. Nakita niyo po ito si Ma'am Wing Channel po. Mabait na kaibigan to. Hindi kayo magsisisi pag nakikita niyo yan. Si Ma'am Wing Channel. Miss Wing Channel. Ayan, nakapasok na din ang kapitbahay ko ha. Chong Kuloy TV, unahan mo ako para mabalikan kita. Ayan po, Chong Kuloy TV. May binaba yan mga bahay si Ma'am Jinly Abiharon. Sa taas, mo na lang. Scroll up mo na lang. Scroll down. Nandun yung bahay ni Ma'am Jinly na binaba. Unahan mo na sa Chong Kuloy para mabalikan kanya. Mag-iwan ka ng tamang bakas para yung bahay mo konti pa lang wala pa yata isang daan eh. Ayan po. Yan yung send ko sa GC. Ayan. Sa mga dumikit at nagtamsak bukas or maya ko kayo balikan. Ayan. Maganda yan yung mamaya. O di kaya bukas na.
Basta mag-iwan lang po ng tamang bakas para mabalikan po kayo. Basta may bakas lang po, babalikan po talaga kayo ng ating mga kaibigan. Kung walang bakas, eh wala. Paano mo balikan? Hindi mo alam kung sino ang dumikit sa iyo. Maganda talaga yung may tamang bakas talaga. Patapusin mo na yung video. Saka mag-subscribe. Ay ano, patapos yung video, tapos message, saka mag-subscribe. Ganon. Like. Ayun muna. Hindi pa tapos video, subscribe mo agad. Wala yun. Maganda talaga, panoorin mong video. Tapos mag-message ka, tapos subscribe. Yun. O like, subscribe. Ganun dapat. Hindi pa natapos yung video, subscribe mo agad. Subscribe mo agad. Wala yun. Invalid yun. Jinli, coming na, sabi ni Chong Kuloy TV. Ayan. Mag-iwan ka ng tamang bakas, Sir Chong Kuloy TV, para mabalikan ka ni Ma'am Jinli. Unahan mo na Chong Kuloy TV, iwan ng bakas at pagkatapos ng video kasi di ka magsisisi, ibabalik ko, ayan. Marami ang alagad si Ma'am Jinli, puro legit. May mga video. Chong Kuloy TV. Ayan si Ma'am Emily the Virgin, ay pa-video lang. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Emily the Virgin, Virgin pa po ito si Ma'am Emily. Ayan, Chong Kuloy TV, di kita mo to si Ma'am Emily the Virgin, Emmanuel, search mo na lang. Virgin pa yan, Sir Chong Kuloy. Silingan, unahan mo sila sa nila. Makita ni mo mga balik nila. Ayan. Ayan pala, silingan pala to ni Ma'am Yam, Di ba kapatid dito ni Buholano, Ma'am Yam? Si Sir Buholano, na-play ko kagabi, yung ano niya, 29 videos ba yon? Sir Buholano TV. Oo, silingan adtuan. Ayun. Kaya ako nagpapauna talaga ako ng dikit. Ayan. O, silingan adtuon. Ayan, manumanuhin mo na yan, Sir Chong Kuloy TV, para dadami yung banana mo dyan. Busy si Sir Buholano TV. Na-apply ko yun kagabi, yung ano niya, yung playlist niya. Sikat ito si Chong Kuloy TV kasi ano yung pangalan niya, very nakita ng interesting panoorin kasi Chong Kuloy. Dan Pulpak Chong Kuloy TV. Ayan, Chong Kuloy TV. Dan Pulpak na si Ma'am Bitcha Channel ba. Kahit bukas mo na dikitan yan, sir. Basta dikitan mo basta siguraduhin mong dikitan mo yan. Para iwas lagas ba. Ayoko kasi diretso dikit, kaya nagpapauna talaga ako. Kasi bago magbalik, nood muna talaga ako Maganda yung Ma'am Jinli kung ikaw mag-una, Ma'am Jinli. Di ba, Ma'am Yam? Mas masarap pag ikaw nauna. Kaysa mag-antay ka lang. Kapatid dyan, silingan mini Buholano. Ayan. Saan ka po na? Andito po, ma'am, sa ma'am, Saudi. Sa malamig, sabi nila mainit dito kasi kaso malamig naman dito Ikaw, Ma'am Bitcha, saan ka nga, ma'am? Parang sa ka rin malamig na lugar ka din Ma'am Bitcha Channel. Chong Kuloy TV, dan dikit kalimbang nasa bahay mo, sabi ni Sir Ken's TV. Ayan, Sir Chong Kuloy TV Oh, Milan, Italy. Wow. Malamig yan dyan. Malamig ngayon dyan sa Milan, Italy. Nag-i-snow. Kaiwan ng bakas para magantihan yung magandang loob. Ayan, sabi ni Chong Kuloy TV. Ayan, magaling na to si Chong Kuloy TV Sa Milan, taga Milan to si Ma'am Bitcha Channel. Maganda yan sa Italy. Harang again host, balik na ko work. Ako rin lipat sa iba.
Ma'am Christine Macarayo, baba mo ng bahay mo dito, Ma'am Christine Macarayo, para madikitan kanila, Ma'am Christine, oh. Mag-iwan naman sila ng bakas eh, para mabalikan mo naman sila, Ma'am Christine Macarayo. Ibaba mo po yung bahay mo dito. Miguel Love, shoutout po sa lahat, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Winter po no, kaya so, oh grabe. Lamig, ano yan, may nakita ko dyan nag-snow talaga. Grabe. Dito nga, lamig yan, hindi ko makayanin eh. Maligo ako sa isang linggo, ano lang, 3 beses. Lamig eh. Jinlia Abiharon, labas ako para patam sa katarang. Maraming salamat, Ma'am Jinlia Abiharon, sa ano mo, patam sa paharang mo dyan. Maraming salamat, very appreciated ko. Salamat sa mga dumikit. Huwag mag-alala. Nagbabalik talaga ako. Busy match pa ako. Kaya unahan nyo na lang ako. Sabi ni Ma'am Jinli. Sabi ni Ma'am Jinli Macarayo. Nako. Ganun-ganun na. Naka 46 minutes na ako. Konting oras na lang mag-in rin ako. Sa gusto dumikit po, leave lang message para alam ko at mabigyan ng saging namin. Team Sisid. Ayan po. Marami rin po itong si Ma'am J. Macarayo, legit na banana po. Si Ma'am Christine Macarayo po yung main niya. Tikitan po natin sa mga kaibigan. Nagbabalik din po yan mga kaibigan, basta may tamang bakas lang po. Christine Macarayo. Ayan po, Ma'am Bitya, baka gusto mong dikitan to si Ma'am J. Macarayo. Christine Macarayo po, name nito. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas po. Para madikitan po kayo. Si Ma'am ayan po ang bahay ni Ma'am Christine Macarayo. Dan tamsak ko, sabi ni Ma'am Jinli Macarayo, maraming salamat Jinli Olmero. Silingan tanan Andrea mga ka-team, nako legit na sila tanan, sure jud ang balik nila. Ayan. Back to work nako, Team Sisid, sabi ni Ma'am J. Macarayo, Christine Macarayo. Maraming salamat Ma'am Christine Macarayo sa pagpasok. Sa gusto pong magdikit po diyan kay Ma'am Christine Macarayo po, ayan po yung bahay niya, J. Macarayo. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas mga kaibigan at babalikan po kayo niyan. Sa ngayon kasi busy pa kasi, alam niyo naman trabaho ng ng kasambahay sa sa Kuwait. Si Ma'am Christine Macarayo sa Kuwait po yan. Maraming salamat po dyan sa aking kaibigan na secret nanonood ng LS ko. Maraming salamat May sikrito akong viewers eh. Maraming salamat ma'am sa support mo. Very appreciated ko yan ma'am. Lalabas na Jinli Macarayo na jud ko Lalabas ulit para sa tamsak. Maraming salamat Ma'am Jinli. Bago work at bago ka matapos Dan Pulpak J. Macarayo, ayan po. Kabalikan po kayo ma'am ni Ma'am Christine Macarayo po yan, si J. Macarayo. Kabalikan po kayo niyan ma'am. Busy lang po kasi ngayon ma'am. Okay lang yan para maganda yung pagdikit niya sa pagbalik niya. Para dikit na dikit pa, may super glue. Kulots ka na maharanghos, sabi Kulots ka na maraming salamat sa parang harang Ma'am Jinli May yuhani mo kontak Tungkuloy TV. Magaling pala kumanta si Sir Tungkuloy. Nakita ko lang nagwi-welding. Tungkuloy. Tamsak host, sabi ni Kulots Kanama. Maraming salamat Ma'am Kulots Kanama. Maraming salamat sa 10 million na nakatambay sa bahay ni host. Maraming salamat. Okay lang host, kahit kailan sila dumikit. Maganda yun ma'am para mahirap kasi pag maraming dikit, mahalata ni lolo ba. Maganda yung pa isa-isa o dalawa-dalawa, dikit na dikit talaga yan. Sure yan.
Ma'am Christine Macrayo, pa-shout out ako kay Ma'am Roberos Cañete dyan, sa iyong kaibigan dyan, ma'am. Maraming salamat sa inyo, sa support nyo sa akin. Salamat Yam, practice ng unga ba? Parang baka. Namaya, bigyan kita Chongkoloy TV sa Siap kay okay na ako ay sa city. Wow. Ayos na. Salamat silingan. Sabi ni Chongkoloy TV. Mambitsa channel, asaan ka sa atin Mambitsa channel? Bisaya ka rin ba Mambitsa channel? Maganda nga Chongkoloy TV, pwede na kayo mag-content sim ni Mrs. Wing. Maganda nga Chongkoloy TV, pwede na kayo nga content sim ni Miss Wing. Kanta. Ros ako, harangdan. Maraming salamat sa parang harang mo, Ma'am Jindy Macarayo. Ros ako. Maraming salamat ha. Nakitan ko yan para hindi ka lamigin yung ros ako mo. Nakayaw. Thank you so much. Sabi ni Ma'am Bitcha Channel. Tawa ka ba? Ken's TV, balikan kita maya, Champuroy! Champuroy lo! Ken's TV, balikan kita maya-maya konti. Sabi ni Chongkoloy. Doon din ni Aricaros, harang host. Maraming salamat talaga, ma'am, sa Jinli Jinli Abihano. Ano magbunga? Aton lagi na kay Jinli Macarayo. Tama yan, Chongkoloy TV. Painitin mo muna para iwas lagas. Clear history ka bago mag 11 kay oras lagas. O wala ko lang yan. Wala ko na. Sigita lang gamit ko 1 month na hindi naka-update. Sabi ko, Saan ang body? Ano sa tara? Madilim. Ayan, si Gondina Ricaros dan Harang. Maraming salamat sa parang harang mo, Ma'am Gondina Ricaros, ha. Chongkoloy. Rapi Lawis Harang. Maraming salamat talaga kay Ma'am Jindy Macarayo sa parang harang mo, ma'am. Very appreciated to good yan. Sino Ilonggo dyan? Ako'y Ilonggo. Ilongga. Maraming salamat talaga sa aking mga kaibigan. Ken's TV, balikan kita maya-maya konti. Sabi ni Ma'am Chongkoloy TV. Chongkoyla. Ayan mga kaibigan, 6 minutes na lang po at ako'y mag-maigin na rin po. 6 minutes to go. Para makapahinga naman tayo at makapagtrabaho naman may trabaho. Dan Harang host, maraming salamat talaga kay Ma'am Rapi Alawis, kay
Ma'am Jinli Mo Abiharon. Makna na. Dan harang tamsak na. Yan, maraming salamat talaga. Very appreciated. Si Ma'am Yam, meron ikaw ay pa-BJ-BJ. Maraming salamat talaga. Ano na lang ako, Ma'am Yam? 5 minutes. At mag-end na rin ako 5 minutes. Maka isang oras lang. Okay na yan. Host, dumikit na ako sa iyo. Host, maraming salamat, Ma'am Bitya. Nakita ko na, Ma'am, yung dikit mo. Maraming salamat. Diba sabi ko sa iyo, kahit isang araw o dalawang araw pa ako dikitan, okay lang yun. Maraming salamat talaga, Ma'am, para dikit na dikit pa. BG lang kay na ay kontrabida ha. Maraming salamat, Ma'am Jinli. Nag-premiere ka ba, Ma'am Bitya, everyday? Or kailan ka mag-premiere, Ma'am Bitya, para makapunta rin kami? Welcome, host. 4 minutes to go. Para makapagtrabaho na rin tayo ng maayos. Pahinga. Tamsakan ko yan mamaya, Ma'am. Yung ano mo, sabihin ko, yung premiere mo. Harang again, host. Ayan, maraming salamat talaga sa parang harang nyo, mga kaibigan. Sa mga pumasok ngayon sa LS ko, maraming salamat sa inyo. Once a week lang, host. Premiere ko. Sige, Ma'am. Sana makapunta ko sa premiere mamaya. Sabay kayo ni Ma'am Yam Ernico. Tig-isa-isa na lang kayo ng gadget. Para makasupport ako sa inyo ba. Labas ulit para sa harang bago ka mag-end-host. Wow, very supportive talaga to si Ma'am Jinli, mga kaibigan. Hindi talaga kayo magsisisi pag nyo to, nadikitan nyo to. 3 minutes. Isang oras lang din ako mag-LS para mahabang oras para naiinip ako. Isang oras nga lang, natagalan na ako eh. Lamig dito ngayon, guys. Angel Vlog, harang ulit. Maraming salamat kay Ma'am Yam yata to. Angel Vlog. Okay, Ma'am Jinli. Sa mga sa mga alaga nyo, pinapasok nyo, pinatamsak nyo sa bahay ko, maraming salamat sa LS ko. 2 minutes lang mga kaibigan maraming salamat sa inyo. Labas ulit ako, sir, para play ng harang mo. Maraming salamat po, Ma'am Angel Vlog. Bitya Channel ay maraming salamat talaga, Ma'am Bitya Channel Hindi mo ako iniwan sa simula hanggang pagpasok mo hanggang pagtapos. Maraming salamat talaga. May harang again. Maraming salamat talaga kay Ma'am Jinli. Mga kaibigan, ako ay magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa pagpasok mo kay Ma'am Bitya Channel. Maraming salamat kay Ma'am Jinli Abiharon, kay Ma'am Yam Ernico, kay Ma'am Wing, Miss Wing Channel, kay Ma'am Christine Macarayo, kay Ma'am Ruby Rose Canyete na pabiji-bijian sa akin. Maraming salamat, Ma'am. Kay Ma'am Emily the Virgin, maraming salamat. Kay Sir Chongkoloy TV, maraming salamat, Sir, sa pagpasok.
Kins TV, maraming salamat sa pagpasok, sir. Sa mga kaibigan ko pa na hindi ko na maraming salamat sa inyo sa pagpasok. Sa Ma'am Jill Nabiaron, maraming salamat talaga. Mga kaibigan, God bless kay Miss Wing Channel, ganyan yung Nabiaron, Kins TV, kay Emily the Virgin, Christine Macarayo, Mabius Cañete, Ambitya Channel, Yang Eronico, Mabius Cañete. Maraming salamat po sa inyo sa pagpasok niyo sa aking LS mga kaibigan. Ingat po tayo ngayon sa ating work. God bless po sa atin lahat. Bye-bye po mga kaibigan. Maraming salamat Ma'am Jenly. At kayo paalam na Ma'am Jenly. Maraming salamat sa parang harang mga ma'am. Maraming salamat talaga. Napasok ko na si Angel Vlog o may sa'yo. Maraming salamat mama. Ma'am Yam, meron ko maraming salamat. At kayo magpaalam na Ma'am Yam. Ingat po tayo sa work natin ngayon mga kaibigan. God bless po sa atin lahat. Salamat. Harang.